guys! It's me, Jessa, and welcome sa aking channel. Today's video, may tutorial na naman akong gagawin at yun ay kung paano ang tamang pagkilay o kung paano ang tamang pagkikilay. Lalo na sa mga beginners na magsa-start pa lang, yung mga hindi marunong o yung mga hindi gaanong marunong magkilay. So, kung gusto niyo matutong magkilay, tapusin niyo itong video. Shoutout nga pala kay Marvin Kay Lozada at kay Jan Jan. Hello sa inyo. Thank you sa pag-subscribe sa aking YouTube channel at sa panonood na aking mga video. Salamat sa inyo guys. So, ang gagamitin kong pangkilay is eyebrow pencil. Itong Curline Color Pencil. Better than basic. Ito ay color black kasi wala akong mahanap na color brown. So, ito na lang. Ninipisan ko na lang yung pagkilay ko para masundan ninyo. Mas makakapag-practice kayo kung eyebrow pencil ang gagamitin ninyo. Lalo na kung mag-start pa lang kayo. Matuto kung paano magkilay. So, wag na natin patagalin pa. Simulan na natin magkilay. Ayan guys, medyo nilapitan ko ang aking camera para makita nyo yung kilay ko. Ayan, yung kilay ko sabog-sabog. At sobrang nipis kasi madalang lang ako mag-ahit. Huwag nyo na lang pansinin itong aking malapad na noo, ha? Okay, simulan na natin. Nilapitan ko siya kasi para makita nyo kung paano ako magkilay. Ito yung gagamitin kong eyebrow pencil. It's color black. At may kasama na rin siyang pang brush. So, kung wala kayong spoolie at may brush naman kayo sa pangkilay nyo, pwede na to, okay? Brush ko muna yan. Simulan natin. First, ako ay magdodraw lang dito. Sundan ko lang yung shape ng aking kilay. Yan. So, nakita nyo dito, ako nag-start. Dito sa may edge na yan, sa parang bundot ng kilay ninyo. Next. Dahan-dahan lang, guys. Yan. So, yung ibang eyebrow pencil, alam naman natin na sobrang pigmented. So, kapag ka ganyan, or kapag sobrang pigmented nung pangkilay ninyo, pag ganyan, kuhanin nyo yung brush, then i-brush nyo siya. Para mabawasan yung amount na nilagay natin papuntang unahan. Brush nyo lang siya na maigi. So guys, kayo pagka beginners, ang gagamitin nyo pakilay is color brown. So, ayan na yung may pangkilay. Yung nilagyan natin ng pangkilay. Ayan na siya. Ito yung kabila, yung wala. So, sa kabila naman gagawin natin. Ganun din.
And tapos, brushan ulit natin siya. Tulad ng ginawa natin kanina. Brush nyo lang siya. Brush. At ito na nga ang nagawa kong kilay. Diba? At guys, kung feeling nyo parang sabog siya or feeling nyo parang madumi, don't worry guys. Concealer lang yan. Okay? Lilinisin natin yung yan, yung gilid ng kilay natin, yan, sa taas and sa baba, gamit ang concealer. Ang concealer na gamit ko is ito, Maybelline. Tayo ay mag-concealer na. Kung wala kayong brush na palagay ng concealer, pwede naman itong applicator ng concealer. Basta lang natin yung amount. Tapos, direkta nyo yun dyan. At, yung daliri nyo na lang gamitin nyo. Kung wala kayong brush, okay? Carry na yan. Dahan-dahan lang. I-blend nyo lang siyang maigi. Ayan. Ayan. Tapos, sa taas naman. So, ito yung may concealer na nilagyan natin. Ito yung wala. Look. Ito niya yung difference. Tapos, yung kabila naman na ating lalagyan. Gamitin ko na lang tong kabilang daliri. Ayan na. Tapos ko na siya lagyan ng concealer. Diba? Mas maganda siyang tingnan. Lalong gumanda yung ginawa kong kilay. So, tapos na ang aking kilay. So, nag-retouch rin ako ng kaunti.
Ayan guys, kung may katanungan kayo tungkol dito sa tutorial na ginawa ko, please comment down below. At kung nagustuhan niyo itong video na to, please like this video. At kung di ka pa nakaka-subscribe sa aking channel, subscribe to my YouTube channel and click the bell button para lagi ka updated sa aking mga video. And guys, thank you for watching. See you in my next video. Bye!